Ayan, good morning, good morning. Ayan, isang mapagpalang araw sa atin lahat mga Kabicolana. Ayan, isang mapagpalang umaga, tanghali, hapon sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Bicol. Maulan na naman kaya ingat-ingat po tayo lahat. Ayan, bago nga pala lahat, welcome back sa akin munting channel. Ayan, for today's video, nandito po tayo sa Antipolo Rizal sa Cloud9. Ayan, para puntahan natin ang isang napaka-exciting na lugar dito sa Cloud9 at aakyat tayo ng Hanging Bridge. Yun ang napaka-exciting doon. Kaya tara guys, let's go. Samahan nyo kami at tunghayan natin yung napakataas. Hindi ko alam kung kakayanin natin, pero susubukan natin sa abot ng ating makakaya. Kaya tara guys, let's go. Ayan guys, aakyat tayo doon. Dito tayo dadaan sa Hanging Bridge na yan. Hindi ko alam kung kakayanin ko. Ayan, nandito nga pala tayo sa Antipolo Rizal. Sa Cloud9 Antipolo Rizal. Ayan. Ayan po yung exit niya. Diyan ang babaan mamaya. Ayan, sana kayanin ko. Ayan, galing na sila doon sa taas. Ayan. Dito kami dadaan papunta sa Hanging Bridge. Ayan. Saan mo? At yung mga balutin ng araw. Mag-picture ka. Ano ka mo? marami ka pang pwedeng picturean dun sa dulo, kaya ayan, marami siya mga souvenir. Ayan, souvenir talaga. Di ba pwedeng souvenir yan? Artifacts. Kala ko souvenir yan eh. Ayan siya guys. Ayan. Kaya pala dito na para makakuha din yung mga Paunahin mo nga ako. figure. Kasi ikaw pang slow motion ka ba? Alam mo ang signal eh. Baka sakali mamaya meron. Ayan. Kaya makapag-flight tuloy. At syempre, nandito na tayo. Palapit na tayo sa Hanging Bridge. Okay. At nandito na tayo. Yes. Ayan na siya. Doon tayo pupunta. Ayan. Ayan, guys. Kakayanin ko kaya yan. Meron na po. Nawa, kayanin. Pero kaya ko yan. Hindi naman ako, andyan po si mister ko. Opo. Ayan, napakaganda ng view. Wala kang nyug dyan? Ito nyug oh. Saan? Bili ka na doon sa sariling gata. Ayan, mag-start na siya. Go Bicolana, go! Okay. Tignan mo yung mga tatatapakan mo. Sige. Oh, susunod na ako. Abe, ikaw ang malikot eh. Ikaw nag-iisa dyan eh. Kapraso na lang. Nasa 30 ka na. May 60 pa. Ayan guys, kumakatog na tuhod. Kailangan ng alalayan. Dapat pala, ano yung kwan? Ha?
O, daan-daan lang eh. Hakbang-hakbang lang eh. Tingnan mo yung tatapakan mo para baka mamaya hindi naka-welding. Hindi ko inuga, obligado umuga yan. Abutan na kita oh. Eh guys, andito na siya. Malapit na siya sa rurok ng siyempre punta mo natin tong kuan. Wow. Yung view. Igala-gala ang camera. So ayan, meron tayong mga kasunod. Okay, akit lang. Eh bakit? Hindi lang naman ako umakyat. Meron pa iba. Okay, go! Go, Bicolana, go! Oh, kapraso na lang eh. Oh, ayan guys. Overtake ka pa natin si Bicolana. Tayo mo ako, magpipicture pa tayo dyan. Tumingin ka. Tumingin ka sa baba! Oh. Minuro ka, malikot, puta. Oh, makikiran ako pag magbibideo nga tayo eh. Oh, konti na lang, konting akit na lang. Oh, una na kita, ba? Paano mo kung bagyado dyan, paano? Paharap pa tayo. Oh. Pagtitingin sa baba. Ayan na guys. Tiisin mo, huwag tumingin sa baba. 10 meters left. 10 meters na lang. Konti na lang. Ayan, shout out sa mga nakasabay mo, Bicolana. Yung Konti na lang. Nangangatog yung tuhod ko sa takot. Inay ko po. Oh. Ba't pa ako napunta dito? oh, ano masasabi mo, boy? Ah, Experience. Buhay pa ako! oh, buhay pa daw siya. Oh, sa zipline naman. Ayaw mo? Oh, dito tayo sa 360. Ayan guys, ang napaka-exciting na sobrang ganda ng view. Ayan. Nakakatakot lang. Oh. Ayan sila, paakyat. Ayan. At doon galing sa ibaba. Ayan. Ayan sila. Oh, ayan. Pakaganda ng view dito. Yun nga lang, nakakalula. Nakakalula ang taas. Ayan. Ayan. Sariwain lang natin ang pinakamagandang view dito sa pinakaitaas. Sa ay! Ay, nanginginig yung tuhod ko ba? Ayan oh. Meron daw palang 360 doon. Kalahin mo yun, nakaya ko umakyat doon sa taas na yun, napakataas na yun. Oh, picture mo ko dito. Bakit dito yung 360? Ayan mga kabikulana, yan ang tanawin dito sa pinakang itaas pag after mo after mo umakyat sa hanging braids. Ayun yung inakyat namin. Yan, ganyan siya kaganda dito sa taas. Ayan o. Oh, ito pa yung mga... Ayan, ganito kaganda ang view dito. Ayan ang mga, sabi ko nga kanina, ano nga tawag dyan? Souvenir. Souvenir. Hindi souvenir to, mga artifacts. Souvenir. Kaya guys, yung mga artifacts na nung araw pa, nung panahon na... Souvenir daw. Panahon ni Mahoma. Oh, ayan. Anong basa dyan? Hindi ako marunong magbase. Galeria. Galeria. At yan? Arthur. Arthur. Ito kasi, yung mga drawing ko nung araw. Oh, yan, nagkasalubong tayo dito. 1889.
At ayan na nga, nakasurvive na kami doon sa hanging bridge, pauwi na kami. Ayan, dito naman ang exit. Bawal na bumalik doon sa hanging bridge. Dito naman ang exit niya. Ayan. Pababa na kami at pababa na ng pababa. Ayan. Dito na, dito picture mo ako dito na. Picture. Let's go. Uwi na tayo. Tapos na tayo umakyat sa hanging bridge. Nalaglag yung puso ko doon. Ayun o. Pakita mo nga yan. Ayan o. Ayun yung umakyat namin kanina. Yun nga sana habang nandun ka oh. Saan? Habang nandun ka, tingnan natin kung pwede pa. Eh, isang beses lang yun. Hindi. Babalik lang ulit. Hindi kaya pwede? Pabalik? Tanong ko kay bro. Sabihin ko kay bro. Tanongin mo, magbabayad ka ng panibago. Ayan sila oh. Ayun sila lalakuan. Ano? Pwede naman na hindi tayo eh. Ayan. Yan lang ang tanging daan para makapunta ka dito sa gawin namin. Tapos si ate naka-duster. Tapos may tao sa baba. Eh kung wala siyang short. Oh. Ayan guys. Ayan sila, paakyat pa lang oh. Ayan, hanggang doon yan, sa taas, doon. Ayan, doon sila pupunta. Maway ka muna dito. O, ayan, akyat daw siya. Sabay ko mga estudyante na. Ay, mga estudyante. Okay. Okay. At ayan na nga, pauwi na naman kami. Maraming salamat guys sa inyong panonood sa aming pagsama dito na naman sa panibagong vlog namin. Ay dito kami galing sa Antipolo, Rizal, sa Hanging Bridge sa Cloud9. Ayan. At ito nga pala yung aming service. Ayan. Dahil isa lang tayong mahirap kaya yan lang ang service namin. Ayan, 2 wheels lang. O, di ba? Pag kami yumaman, magkakaroon din kami ng 4 wheels. 4 naman pala. Pang-4 yung paanong driver. Pang-4 yung paanong driver pala. Ayan, pauwi na kami ulit. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aming mga vlog. Ayan, thank you so much guys. See you next vlog. Another vlog na naman sa susunod. Kaya sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ayan, pakipindot mo na ang subscribe button natin dyan at pahit ng notification bell para updated kayo sa ating upload araw-araw. Ayan, maraming salamat. See you in next vlog. Ayan, nagkakanda bulol-bulol na tayo. Ayan, paalis na kami guys. Bye-bye. Mula itaas hanggang pababa. Slowly. Uy, dandahan. Napapahuy-huy tayo. Ayan, papauwi na kami. Masyado kasi matarik. Oops! Ano yan, lo? Tarik yun, tarik. Kaya nga dahan-dahan lang. Kasi lalabasan mo highway pa ako. Yung helmet ko pala doon sa babalo, pagbabalo. Ikaw pa pala na isuot.